But behind closed doors, I'm a fool for your lies. Good morning mga kagala. Meron akong ititas ngayon sa aking motor. Ngayon natin. What's this? Guess what? Slipper clutch by Woman and the clutch liner. Ano kaya magiging effect nito sa motor natin? Excited na ako. Kung maganda siya. Kung mas malinis, maganda performance. Slipper clutch, baby. Para natin hyper clutch. Kasi 5-string. Ito talaga yun. This is the one. So, samahan nyo ako sa Yamaha ngayon ng kanda. Tingnan natin kung paano sila ikabit ito. At itatas natin. Pupunta ako sa share. Excited na ako natin. Let's go! And we're back mga kagala. So yun, galing ako ng Yamaha, pinakabit ko yung slipper clutch. Okay, pumayag naman sila na i-install yung slipper clutch. Kaso ang problema, ayaw nila ipa-record kasi nga may CCTV doon. So since slipper clutch yun, tsaka parang hyper clutch na rin. So, hindi nila nire-recommend. Mostly nire-recommend lang nila is yung mga genuine part lang ng Yamaha talaga. Iti-test natin to kung ano ba magiging performance. Excited na ako na ma-experience yung slipper clutch sa Sniper 150. So, wala kasi ako masyadong nakikitang review sa slipper clutch ng UMA, sa Sniper 150. So, ako na mismo yung unang gagawa dito sa Pilipinas. Wala akong makita sa YouTube and then sa Facebook. May mga installation pero yung about review wala So pikit mata akong nag-upgrade. So hindi ko alam kung saan ako aabot, kung titirigan ba ako dito sa bundok ngayong araw na to. So tama ko ngayon. Ayan, si Kick-Ass. Pangalan nga pala ng motor ko, si Kick-Ass. So, good luck sa amin. Tingnan natin yung magiging performance ngayon. So, excited na ako. Sana wala masyadong kamote. Kundi, patay tayo dito. Anyways, ano pang hinihintay mo? Let's go! Let's do this! Let's do this! Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen. Balik tayo sa pagre-review nitong UMA slipper clutch.
Kanina tinesting natin kung gaano ka-effective to. So ramdam na ramdam mo yung difference from stock clutch to Uma slipper clutch. Kasi ang una mo mapapansin sa kanya, ito yung clutch. Ito, yan, matigas. So general use for daily commuters, pag nasanay ka sa stock na clutch, maninibago ka dito kasi matigas nga, mangangali ka, matigas, tumigas siya. So ang isang downside siguro na parang in the long run nito, lalo na kung maglo-long ride ka, much better na magbaon ka ng extra cable kasi parang prone siya sa pagputol kasi nga ang tigas yun. Hindi naman sobrang tigas na hindi mo na maano, pero syempre kakagamit mo ng kaagamit, magkakaroon na kaniya ng alam mo yun, may stress yung cable, pwedeng maputol, pwedeng mag-snap. So magiging aberya sa'yo. Pero hindi naman siguro, kung matibay naman siguro yung kable, pero depende pa rin sa user yan eh. So ayun yung pansin po. Isa pa mapansin ko dito is ano siya hindi lang siya basta slipper clutch eh. Parang combination na siya ng slipper clutch and then hyper clutch. Kasi nga technically yung mga patataas, wait lang. Kasi nga yung mga hyper clutch mostly 5 spring or 6 spring na matigas, naka racing spring. So ganun din yung kasama itong slipper clutch na Uma. So yung effect talaga ng hyper clutch, kasi before gumagamit na ako ng hyper clutch, ng hyper clutch saka ng racing spring eh. So nakikita mo yung difference. Hello mga kamote, what's up? Mga tropa, tuman. So yun, definitely, technically, ang una mo mapapansin ito, yung parang chase ka ng gear, yung yung bigla, yung arangkada na parang nagmumura, parang nagwawala na, parang mga ngabayo na ewan, which is gusto ko to. Ayan, nakakatakot, diba? Pag di ka sanay sa paggamit nito ng mga hyper clutch na mga racing spring, nako, delikado sa ito. Pwede ka talagang itapon or pwede kang iwan na ito, iwan sa tabi kasi nga nauna na yung motor. So yun, sa pag downshift, pansin mo yung difference niya doon sa stock talaga, na pag nag downshift ka na abruptly or bigla ka nag double downshift pababa, ramdam mo yung kamot ng gulong sa likod kasi susubsob ka ng konti. Pero ito, na minimal niya, ay perhaps na minimal niya yung ganong effects ng downshift. Performance, nako, panalo, masasabi ko. Performance sa takbo, walang problema. Napaka-responsive, lalo naging responsive yung pwede ko palundagin to eh. Oh. Umaangat. Overall review, walang problema dito. Thumbs up to. Ang tanong lang dito is hanggang kailan to. So may mga downside dyan actually pag nag-upgrade ka ng ganyan, kasi ang tingin ko sa akin, technically, ang unang magsasuffer dito is gulong. Syempre, yung biglang arangkada malakas umubos ng gulong yan. And then second is yung yung clutch cable. Pwede talagang maputol yung clutch cable mo kasi matigas talaga siya. Yan. And then di ko lang alam sa clutch lining kung for sure tatamaan din yon pag in the long run. So kung may pera naman, walang problema, palit ka na lang, ganon. Dalawang downshift, sura baby! Minimal niya yung pagsubsob mo, lalo na sa mga downshift na ganon. Sa arangkada walang problema oh. Tapos syempre, pag sinabayan mo ng rev matching to, mas lalong swabing ang pasok. Try natin ha. Woo! Diba? Yung pasok mo sa cornering. Ito, subukan natin dito ha. Subukan natin dito mga kaibigan. Makakagala natin kung gano'n ka-responsive dito. 1, 2, 3, go! Woo! Nakakabaya! Yeah! Pakyat pa! Yeah! Downshift dalawa! Tatlo! Oh yeah! Swabbing niko! Medyo exaggerated pero masaya ako dito sa review na to. Kasi alam mo yun,
Sa big bike ko lang na-experience yung sleeper clutch. So pagpasok na pagsalpak dito sa sniper, yung kagad talaga, sobrang na-excite. Sabi ko, hindi, i-rise ko kagad talaga to. Kasi nga gusto ko ma-experience yun, yung feeling ng big bike. Alam mo yun? Approve! Walang problema mga papsi, mga kagala. So hanggang sa muli mga kagala, salamat sa pagtutok. Mag-subscribe na lang kayo, tsaka i-like nyo, tsaka i-click nyo yung notification bell sa gilid para every time na mag-upload tayo mga agala, lagi kayong updated! Woo! Ingatan, laging tandaan ha! Huwag maging kamote! Okay? Behind closed doors, Always I'm a right fool there! for your love. Bye-bye! Woo!